tickle the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from, with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bogo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TGHomebuilders
At i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. All Together Thursday. Ngayon, pag-uusapan natin ang sama-sama at bayanihan para sa ating community at barangayan. Yes, partner, sa mga car rangers natin dyan, we're all in this together. Kahit ano man yung hinaharap natin. And we have exciting guest, no, partner, that will give us more of that, the meaning of being all together ngayon. Yes, tama naman. At itong tambalang Sipaw Sipaw ang maghahatid sa inyo ngayong Thursday. Kahit patapos na ang week na to, bibigyan namin kayo ng inspiring story galing sa iba't ibang barangay at mga projects. Yes, naman. Ako ang inyong Papa P ang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Shakikay naman, kakulitan, kwentuhan nyo tuwing agahan. Yes, at ngayong barangayan, makakasama natin ang isang ahensyang nagbigay ng malaking ambag para sa ating mga kababayan ngayong pandemya. Kaya naging malaki silang tulong para matulungan ang ating mga kababayan at mga barangay using partner. science and technology. Ayan, Yes. nagbigay na ako ng clues Oo. para sa ating mga ka-rangers. Ngayon, makakausap natin ang ating napakaganda at masipag na Regional Director ng DUST CAR, Ma'am Nancy Bantog. Good morning! Good morning! Good morning to all!
Yes, Napakaganda, oo. no, partner? Miss Nancy, we just wanted to ask, kamusta naman po tayo ngayon at ngayong pandemic po? Yes, oo. At least, Yes, Ma'am Nancy. una po sa lahat ay pinapaabot ko ang pasasalamat ng aming ahensya, ang kagawaran ng agham at teknolohiya sa oportunidad na binigay ng RNG sa programang Morning Balitaktakan ngayong umaga. Inabati ko rin po ang lahat ng mga sumusubaybay sa programang ito. Ukol sa tanong niyo po ay okay naman, nag-adjust na tayo. We adjusted already to this new normal. And I am speaking on behalf of the Department of Science and Technology. Yes naman. Ma'am Nancy, alam namin na todo ang serbisyo ng DOST at lalo na sa mga iba't ibang proyekto sa barangayan. Ano ang mga proyekto na ginawa ninyo ngayong pandemya? Isahin na natin ang weaving industry. Wow. Ikwento naman po natin ang proyekto nyo patungkol sa weaving. Okay. Ang weaving industry po ay di ba matagal na itong industriya ng ating skills ito ng ating mga katutubo noon pa. At ngayon ay gumawa tayo ng isang plano. It's a regional plan na covering the period 2020 to 2028 at ito po ay inaprubahan ng Regional Development Council na launch na po natin ito during the Cordillera Industry Weaving Summit noong July. Ang weaving plan na ito ay isang blueprint para ma-harmonize ang efforts ng iba't ibang ahensya para masuportahan ang mga weavers natin sa Cordillera. Kaya nga... Maraming problema ang... Go ahead, ma'am. No, go ahead po, Miss Nancy. Okay. Maraming problema ang na-identify when we were crafting the plan. And the solutions were identified, and these were already in the plan, and interventions to each of the problems were also identified for us to implement. Sa ganitong pamamaraan, ang plano ito ay i-implement ng mga iba't ibang ahensya para ang weaving industry natin ay mas lalong mapapaunlad. Kaya nga po, Miss Opo. And Miss Nancy, actually, ang pictures na ito, ang pictures na mga yan, yun ang output. Kasi yung summit na yun, aside from launching the plan, and we had a 1-week training, and ito yung output ng mga young and potential leaders natin, especially sa Abra, ang babata nila. We have as young as 12 years old who participated in the basic weaving webinar. Po. Miss Nancy, ako po, naging malaking bagay ang weaving sa kultura ng Cordillera region. And aside from that, nagagamit namin ito sa mga turista din natin. So nakikita ko ang laki ng impact nito after ng pandemic. Ma'am Nancy, pag-usapan naman natin yung mga livelihood programs na ginawa po natin. And isa doon, Ma'am Nancy, napuntahan namin ng partner ko is yung bread and pastry po. Kaya kwento naman po natin yung ngayon. Okay. Ang bread and pastry ay dati ng industry priority ng DOST CAR noon pang 2002. At marami na tayong natulungan na individual na micro, small, and medium enterprises at saka yung community-based projects natin na organisasyon naman or cooperative. Ang picture na nakikita natin ito ay pinakabagong product ng DOST FNRI, that's an institute of DOST, na kung tawagin siya ay Enhanced Nutriban. Wow. Noong bata kami, hindi nyo na-experience ito. Yes. Ay, yun ang parang come on namin to go to school because pinapakain kami ng Nutriban at saka gatas. Magkatandem yon. And that is to curb malnutrition. Ngayon, pinaganda or inimprove ng DOST ang Nutriban na yon at ito ay gagamitin din sa malnutrition program ng Pilipinas. Adapted na ito na isang product na ibibigay sa feeding programs ng government, yun nga, to solve the malnutrition problem. One of the solutions to solve the malnutrition problem.
At sa Cordillera, marami nang nag-adapt sa atin. Isa sa Ifugao, yun yung picture mismo na yon. May dalawa sa Kalinga, may isa sa Mountain Province, may isa sa Apayao. At may iba pang nagkaka-interest mayroon dito sa Baguio I mean we are assisting them to comply with the requirements before they will commercially produce that enhanced Nutriban. At ang maganda pa dito, Paul and Shekinah, ay pinunduhan ng DOST CAR ang isang another variant of that enhanced Nutriban using naman ang ating sweet potato coming from our region, and FNRI is doing the study on this kasi ang Nutriban na i-implement ngayon ay squash and carrot variants. Dalawa yon. Ngayon naman, ito na ang pinuntuhan ng DOST CAR na gagamitin natin ang sweet potato as another variant, and hopefully we will launch this September. Yes, Ma'am Nancy. Magandang good news yan. Yan yung variant na gusto natin. Oo. Hindi yung ibang variant Hindi na, yung ibang variant. Malaking bagay pang ginagawa ng DOST. Kabilang na ang kasama dito, ang nutrition. Yes. At dagdag pa Yes. dito, ang science and technology or DOST CAR ay umuusbong dahil sa paggamit nito ng innovation. Kasama Yes. na dito ang tinatawag niyong Amerial. Pwede niyo po bang ikwento ang proyektong ito para sa ating agrikultura naman? Talaga namang updated kayo, Paul and Shekinah, sa Yes, programa. of course. Salamat. Okay, Amerial, medyo mahaba to. Amerial stands for Advanced Mechatronics, Robotics, and Industrial Automation Laboratory. Ito ay isang programa para ang ating mga industriya ay makakahabol sa sinatawag natin na Industry 4.0 or mechanization, automation of the processes. So currently, may ongoing tayong engagement sa Kalinga. Maraming entrepreneurs ang nagka-interest dito. At ang karamihan dito ay sa agriculture. Gusto nilang ma-automate ang kanilang water harvesting and water distribution para ito ay mas efficient. Mayroon ding assessment dito sa Baguio and nafa-finalize kung ano yung technologies na gusto nila. At ang Amerial na ito ay para sa buong rehiyon. Naumpisahan, pinakauna ang Kalinga, mostly agriculture, mayroon din sa food, coffee, and others, at meron sa Baguio, sumunod at susunod ang iba pang probinsya. Kaya nga po, Ms. Nancy, nakita namin yung mission, vision, and objective ng programang ito. Ma'am Nancy, ang tanong namin, ano yung importance ng ganitong teknolohiya in order for us to alleviate the farming and agriculture business of the Cordillera region? Okay. Di ba may kasabihan na Paul and Shekinah na don't give a man fish, but teach him how to fish. So this is what DOST is doing. It's a holistic approach sa agrikultura, sa food processing, sa furniture, sa metals and engineering, health. Yun ang mga priority industries. Hindi ko nabanggit lahat, pero ito yung karamihan na ina-avail ng ating mga beneficiaries dito sa Cordillera. At holistic in such a way na ang teknolohiyang binibigay natin ay hindi lang sa pamamaraan ng pagbigay ng mga equipment na kailangan, improved equipment, kundi pati sa training and consultancy services. Pag sa food ang pinag-uusapan, may dagdag ang aming interventions kagaya ng packaging and labeling and laboratory analysis, lalong-lalo na pag ready ang ating mga entrepreneurs to register their products or to have license to operate from Food and Drug Administration. So, holistic siya, at ngayon na pandemya, ang inobasyon na training na binigay natin sa kanila ay yung basic IT, basic information technologies.
how would they navigate the internet, how would they make how would they access ang market ng kanilang products. We have one store project sa DOST and several others. Yes, ma'am. Ma'am Nancy, meron pa po tayo patungkol naman sa patubig. Ma'am Nancy, kapag sinasabi nating tubig, ang dami nating shortage or may mga problema tayo sa ganito. Ano po yung recent na ginawa nating kasunduan sa ating mga officials patungkol nga sa water shortage sa ating Cordillera po? Okay. So aside from sa Amerial na yon na pag-introduce ng teknolohiya, may ongoing project tayo with the local government unit of Baguio. This is the artificial groundwater reservoir. And we recently, yeah, that's it. We recently signed the memorandum of agreement with our local government of Baguio last this Monday, or 3 days ago. And this is true with LGU of La Trinidad. Dalawa ang ating ginawang sites sa project na ito, LGU La Trinidad and LGU Baguio. So ito po, kasi kung nalaman ko din ito sa water forum na kinandak ng DOST National, parang 5% lang ang ginagamit natin sa available water. Kaya kailangan natin talagang paigtingin ang teknolohiya ng water storage, water distribution system para magamit natin kung ano man ang available. Yes naman. And Ma'am Nancy, nabanggit niyo na din that you are collaborating with our LGU and other small community-based projects. And Ma'am Nancy, how does this program empowers this local government unit to continue the program after you have done with the consultation and all the process? Okay. So aside from introducing the technologies and also capacitating the local government units, MSMEs, academic institutions, and other LGUs, ay may sinasabi tayo na sustainability plan. When we do program proposals, nakalagay yon. How do we sustain it? Kaya kailangan may mag-a-adapt. Kung bagong research ito, kailangan makipag-partner tayo sa intended adapters ng technology for them not only to be empowered but to apply those technologies, and we can also disseminate this to other interested adapters. So that's how we empower. It's not only giving the information, technologies, so on, but capacitating them for them to implement and sustain the project after the project period. So yun po ang ginagawa natin. Wow, that's very nakaka-impressed at napaka-inspiring ang ginagawa ninyo ng DOST CAR with the help of, syempre sa inyo po, Regional Director Ma'am Nancy Bantog. At ito pa po, kapag sinabi po nating pandemya, nandun ang bayanihan at pagtulong. Umusbong ay iba't ibang paraan nila para maipakita ang bayanihan at pagtulong. Pero sa DOST CAR, paano nyo po at ano ang kahulugan para sa inyo ng bayanihan at pagtulong using science and technology and innovations? Okay. Napakagandang tanong yan, Paul and Shekinah. Okay, unang-una, ang pinaka-basic sa bayanihan at pagtutulungan sa DOST ay ang proper and appropriate implementation of our programs, projects, and activities to our customers on time. Yon ang pinaka-basic na hakbang sa pagtulong ng ahensya namin sa aming mga iba't ibang beneficiaries. Hindi hadlang ang COVID-19 pandemic sa DOST, kundi mas lalo naming pinaigting ang aming programa tungo sa resilience and recovery. So, bukod sa dati naming mga ginagawa ay mga bago kaming programa, at isa dito ay ang innovation for the Filipinos working distantly from the Philippines for the OFWs. Pangalawa, ang una, nabanggit ko na ang paggawa namin sa nararapat naming gawin base sa aming mandato, yun ang pinakauna. Ang pangalawa po ay ang pakipag-collaborate namin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno
pribadong sektor, academic institutions, and LGUs para maisakatuparan ang common goals and priorities of the government to improve the quality of lives of everyone and Juana. Wow. One and one one na and one, partner. ah. Oo. Mm-mm. Miss Nancy, with that being said, ang laki ng nagagawa ng DOST hindi lang para sa isang ahensya, isang unit, pero sabi mo nga po kanina, let me re-echo na holistic nga po siya. Ma'am Nancy, meron ba tayong mga aid or technology or measures for us to help our farmers naman? Kasi isa po sa mga na nanonood sa atin ay nagtanong po kasi nga po meron po tayong mga farmers from all over the Cordillera region na nabubulok ang kanilang mga tanim. So meron po ba tayong programa or aid for these farmers? Okay. Yes, that was a realization during the SCQ, right? Maraming mga reports na ganyan. At mayroon tayong isang project dito with Benguet State University. It's the Food Innovation Center wherein we could develop new food products from our agricultural commodities. Currently, may mga programa tayong ginagawa. And this is on chayote. And this is a special request of the LGU on how are we going to process. Aside from that, ay naghihikayat kami sa mga may gustong mag-develop ng product out of our agricultural commodities to use our Food Innovation Center sa Benguet State University para ma-process or pre-process ang ating mga product. Isa pang program namin ngayon because of this pandemic is yung smart food value chain with local government of Benguet through their Benguet Cold Chain Project. Ito po ay pre-processing, packaging ng ating mga agricultural products, lalong-lalo na yung mga madaling mabulok na commodities natin. So this is the current program that we have in terms of helping our farmers sa kanilang mga products, agri products. Wow. Hindi lang dito, marami pa tayo, but these are the latest projects. Yes, Ma'am Nancy. Indeed, a problem solver sa ating mga community problems. Maraming salamat, Ma'am Nancy, at sa buong DOST Core para sa inyong serbisyo para sa ating kababayan. Lalo na ngayong hinaharap natin ang mahirap at challenging na pandemya. At Ma'am Nancy, may gusto po tayong pasalamatan at i-promote pa ng mga proyekto. Okay. Well, thank you very much for the listeners sa pagtangkilik sa programang ito. Alam namin na sa pakipag-partner namin sa ating media partners like this RNG is one way for us to communicate the programs and projects that we have in our agency. And before we close, gusto kong i-invite yung mga incoming fourth-year students and incoming third-year college students to join us on August 25. This is our STEM Opportunity Alert Program. We will be discussing our DOST scholarship programs for them to apply, and we hope that they will join the DOST Scholar School. That is August 25. 8 o'clock to 12. Kindly check our website and our Facebook for the link. Definitely, Miss Nancy. Gagawin po namin yan. Tutulungan namin kayo para mapalawak natin yung reach for our young entrepreneurship and future leaders. Miss Nancy, maraming salamat po. Yes, Ma'am, maraming salamat for this service na ginagawa niyo para sa ating bayan. Padayon po at have a great day po. Thank you po. Thank you very much. Stay safe, everyone. Thank you, ma'am. Yes, indeed. At very inspiring ang ginagawa ng ating syempre, mga officials natin sa ating mga ahensya. At ikaw, anong
nagpulot at nagpataas ng balahibo sa'yo sa mga proyekto. Kaya nga, partner. And yun nga, ang pinaka talagang tumatak sa akin is capacitating and empowering people. Mga car rangers, it's a good thought kasi, diba? That after you have teach them something, gagawin nila tong armor in order to build another fortress for themselves and their community. Kaya yun talaga yung tumatak sa akin, partner. Ikaw ba? Hindi lang sila tumutulong, they're teaching. Oo. Kasi after nila tumulong, meron silang maiiwan na bagay or skills para sa ating mga kabarangay na gagamitin nila para sa kanilang livelihood at sa kanilang barangay. Oo nga, kaya sa mga car rangers natin dyan that are interested to join their program, you can always visit their Facebook page, DOST Car, and that you can see the activities that is lined up for everyone. At marami pa yan. Marami pa tayong pag-uusapan dito sa Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Plantasyon at panibagong taniman ng marijuana sa Benguet na diskubre. At sa bypass operation naman, 2 umano'y tulak ng droga nahuli. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. 400 piraso ng halamang marijuana ang binunot at sinunog ng mga otoridad sa kabundukan ng Sitio Botbot, Barangay Kayapa, Bacon, Benguet. Aabot sa halos 80,000 piso ang halaga ng mga naturang tanim. Nakatanim ang mga ito sa loob ng isang communal forest at aabot sa 50 square meters ang lawak ng nasabing taniman. Nadiskubre ito habang nagpapatrolya ang puwersa ng 1st Benguet Provincial Mobile Force Company sa lugar. Iniimbestigahan na ng pulisya kung sino ang may-ari o nagtanim ng mga nasabing halaman. Timbog sa bypass operation si Doji Bangasan Villanueva aka Ogie kahapon sa Tawang La Trinidad, Benguet. Ibinenta kasi nito ang isang pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 0.3 grams at may halagang 2,000 piso. High value target si Villanueva dahil sa pagbebenta ng illegal na droga.
Huli din sa Bugyas Benguet si Benjamin Bandarlipe Galardo dahil umano sa pagbebenta ng shabu. Ibinenta ni Galardo sa pusher buyer ang isang pakete na naglalaman ng hininalang shabu na may bigat na 0.2 grams at may halagang halos 2,000 piso. Lahat sila ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon. Kotse dumiretso sa palaisdaan, lumubog, 4 na sakay nito, himalang nakaligtas. Narito ang balita. Ito ang eksena sa Barangay Tapuac, Dagupan City, bandang alas 3 ng hapon kahapon. Dumiretso ang kotse sa fish pond, kaya nabulabog ang mga residente. Sa video, maririnig ang labis na pag-aalala ng mga residente habang palubog ng palubog ang kotse. Himalang nakaligtas ang 4 na sakay nito. Mula dun sa kanto naman, mabilis na siya. Ang daming galit niyan nung nadaanan niyan. May mga nabasang tao, ang dami. Ano po? Lasing po ba sila? Sabi naman niya, hindi. Ang dahilan niya, binilasan daw lang nata para din mapasukan ng tambot sila. Kahit na, alam niya ano yun. Alanganin po kasi Tapos first time lang niya, dapat nagtanong-tanong lang yun. Hindi basta-basta na hindi. Pagdating sa dulo, bebuelta sana ang kotse. Huli na nang malaman nila na fish pond na pala ito. Actually yung kotse na yun na pumunta rito, isa siyang bisita lang siya dito. And then, from Baguio, punta sila ng Dagupan, pinasyalan nila yung kaibigan nila dito sa may apartment. Which is, pumunta sila na malalim yung tubig and then, without knowing it, na yung pinasukan nila, through fish pond na pala yun. Dali-dali namang kinuha ng mga residente ang bangka na nakastandby sa lugar para masagip ang mga biktima. Hanggang sa paglabas namin, andyan na, talaga, nasa kalutang na. Kaya pagkatapos, bigla akong tumakbo para tawagin yung dyan sa bangka kasi lubog na talaga yung kotse. Tapos marunong naman sa lumawang foreigner, yung nga lang yung isa, yung dalawa, yun yung sinundo ng bangka. Kasi nasa ibabaw na sila ng kotse. Bandang alas 9 na ng gabi nang tuluyang maiahon na mga kawani ng BFP o Bureau of Fire Protection at City Disaster Risk Reduction Management Council ang kotse mula sa fish pond gamit ang jeep. Pinakamalaking ospital sa Ilocos Norte, nagkukulang na ng gamit dahil sa dami ng COVID-19 patient. Narito ang detalye ng balitang ito. Alinsunod sa public advisory na inilabas ng pamahalaang panlalawigan, mahigpit na ipinagbabawal ang walk-ins or same-day appointment sa Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Hirap ngayon si Mang Eladio sa pagpunta sa nasabing ospital para sa kanyang dialysis. Mas naging istrikto kasi ang ospital dahil sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Gati sumunod ma'am, paglalalo kiliti pandemya kunada at adumati sumunod ngamin nga nakalibas ma'am. Iso nga imistrikto da at nakasgay adot may iramraman. Problema na rin ng ospital ang kakulangan sa pasilidad. It has been a difficult year and a half for the hospital industry, more so for the personnel who have committed to keep it operational through the pandemic. Other areas have been challenged longer than ours and probably with even greater numbers of patients. Sa kasalukuyan, ang ospital ay may 71 COVID-19 positive, 33 suspect cases at 2 probable case. 154 healthcare workers nito ang naka-isolate. I am reminded by a frequent question posed to me, how many are Ilocos Norte beds actually? Statistically, over 90% are usually from the province. The pandemic did not stop us from finishing construction of the Eastern Ward that now houses our ERAID or emerging and re-emerging infectious diseases or COVID wards. Nakikipagtulungan ng pamahalang panlalawigan sa ospital upang mas mapabilis ang konstruksyon ng mga bagong pasilidad at para mas matugunan ang pangangailangan ng mga pasyente.
Central and Regional Office of the DOH2 has come across several times with ICU beds, high-flow nasal cannulas, funding assistance, and even asking ano pa kailangan nyo. Sa kasalukuyan, ang lalawigan ng Ilocos Norte ay nakapagtala na ng 4,191 active cases. 254 dito ang bagong kaso. 229 ang mga nakarecover at wala namang naitalang namatay. Mga nasalanta ng habagat sa Abra, nahatira na ng tulong. Narito ang kwento. Sa paghupa ng habagat sa Luzon, naghatid ng tulong ang pamahalang panlalawigan sa mga nasalanta. Kahapon, aabot sa 500 mga pamilya sa bayan ng Licuan Baay ang nahatiran ng relief goods. 135 na pamilya din ang nabigyan ng tulong sa bayan naman ng Danglas. Noong nakarang linggo lang, nahatiran din ng tulong ang bayan ng Bukay. 545 na pamilya ang nabigyan. Dahil sa labis na pagulan noong nakarang linggo, umapaw ang mga ilog sa probinsya kaya na-isolate ang mga nasabing bayan. Sa latest monitoring ng Civil Defense Cordillera, 21,000 na mga pamilya ang apektado ng habagat sa Abra at papalo na sa higit 47 million pesos ang danyos. Aabot sa 60 mga benepisyaryo ang nakatanggap ng mga kagamitang makakatulong sa pagtatanim sa probinsya ng Abra. Mismong si Governor Joy Bernos ang nag-abot ng loam soil, seedlings at iba pang kagamitan. Pawang mga senior citizens at mga person with disabilities ang mga naging benepisyaryo ng nasabing tulong. Matapos ang ilang linggong pagulan, binuksan na sa trapiko ang Lacub-Abra Road. Kahapon, tulong-tulong ang MDRRMO ng Lacub at iba pang volunteers para mabuksan na sa trapiko ang kalsada. Isinara kasi ang kalsada noong nakarang linggo dahil sa mga pagguho ng lupa at paghambalang ng mga puno sa daan. Sinisikap pa ng Abra PDRRMO na buksan ang ilan pang mga kalsada sa probinsya na apektado din ng habagat. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies?
Yes po sir, madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhawa ay garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Kanina na pag-usapan natin, nakausap natin ang our regional director, DOST CAR, sa kanyang iba't ibang pagtulong at serbisyo para sa ating bayan ngayon na pinakita ang bayanihan. Kaya nga, partner. And of course, we also wanted to shout out to all of them, all the employees, all the management of DOST kasi nagko-comment din sila kanina. Of course. So, thank you po sa pagtutok. Yes, so syempre kay Ma'am Shai ng aking Ma'am Shai, hello po sa DOST. At Sir Christian, maraming salamat sa ating pag-coordinate at with our regional director. Kaya nga, saludo kami sa inyo. And partner, Yes. we have one more exciting story that we will talk today. At ito na, hindi na natin patatagalin pa. At sa ito, tuloy-tuloy, all together tayo para sa ating pagtulong sa mga bata naman. Partner. At makausap natin si Sir Rashad de Castro Rojo. And he is the representative of Ang Bata at Kalingao Volunteers for Children's Welfare Incorporated. Good morning! Good morning. Good morning, Pao. Good morning, She. Yes. And it's my honor to be invited, no, to your program. Yes naman, Sir Rashad. Ito po, tatanungin ko na, personally, paano po kayo nagsimula at naudyok tumulong sa community? Kasi marami ng mga community projects, marami ng volunteers.
personally, paano kayo na udyok at na persuade to help the community? Actually, it was a personal mission. Back in 2009, somebody was selling me a fundraising ticket. Mhm. And apparently, naging familiar sa akin yung organizer nung event na yon, which was the Mm-mm. Camp Kalinga for Opo. the kids. Kasi nung elementary ako, I was part of a theater group, Oh, wow. not knowing na yung ginagawa pala namin, ang beneficiary pala, was that organization. Until I graduated in grade 6, they gave me a certificate. So yun, na-recall ko sila. And then, nung nag-work na ako, when somebody was selling me the tickets, hindi ako bumili. Instead, I volunteered na. Wow, ang ganda Oo. na nagsimula sa ganito at ngayon parte ka na ng isang proyekto. Sir Rashad, Yes, yeah. ano po yung mga proyekto na ginawa ninyo at paano nagsimula ang grupong ito? The group started 30 years ago. We just celebrated our 30th camp this year, although pandemic. And I was part of it when in 2009 na nga, no? And then I became one of the members of the executive committee. So, 11 years ko na siyang ginagawa, or 10 years. Ganun. Opo. At paano po? Ano po mga ginagawa natin sa barangayan at mga Okay. different people at mga kabataan? Okay, the banner project of the organization is that we hold camp for the kids for 7 days every year. Every summer yan. And what we do is we design activities for these kids para mas maging makabuluhan yung summer nila. And we invite kids from different institutions and communities as well. Kaya nga, Sir Rashad, malaking bagay na during their lean time, during summertime, iniiba natin yung perspective nila. Kasi, di ba, Yes. usually sa atin, naglalaro, ganyan, we're enjoying Yes. our vacation. But rather, you're making it more existential for these kids. Sir Rashad, ano Yes. yung importansya ng mga itong activity para sa ating mga kabataan? Okay. Actually, these kids, these are well, hindi ko naman sasabihin they are undergoing difficult circumstances. So, the kids have different cases, kaya sila sa institutions. And the reason why we are inviting them is for them to become kids. You know, the normal kids na nakakapaglaro, naalagaan, and nagkakaroon ng affirmation about the goodness of life. So, that's how we aim, no, na ma-feel nila during summer camp. Yes, yun nga, Sir Rashad. We manifest this feelings, good feelings for these children and dadalhin Yes, nila yan oo. sa paglaki nila. Sir Rashad, Exactly, how oo. important naman yung ganitong activity yung nga nabanggit nyo that we wanted to take care of them. I wanted to check naman, sir, yung impact nito sa kanilang mental health. Okay, that's a good question, no? Especially nowadays na nagiging importante ang topic about mental health. Although I'm not really an expert on mental health, pero nakikita ko naman that there's a positive impact in their lives. Especially if these kids are undergoing difficult circumstances, hindi nila ma-experience yung normal na buhay ng isang bata. Yet nakikita mo sa kanila every time na may camp, they can easily go back to becoming normal kids. Parang wala naman silang problema. So, siguro ganun talaga yung nature ng mga bata, no? They can easily forget. So, if we continue to give them this kind of activities, parang mas nai-inflict sa kanila yung hope, no? Kasi ang mga bata naturally hopeful yan eh. So, if we start young, sa ganyang edad, siguro they'll grow up and think na hindi naman kulang ang pagmamahal ng mundo. Kaya nga, Sir Rashad, we're just opening a flicker of hope for these children. Sir Yes. Rashad, ano naman yung mga future activities na nakikita mo or na-vision mo for the camp? Additional activities that you wanted to add? Actually, marami kaming pangarap for the organization. However, kasi nga, since this is a volunteer group, no, may mga kanya-kanya rin kaming ginagawa sa mga private lives namin. So, nagkikita-kita lang kami every summer. Although may mga ano rin naman kami, may mga small projects din naman kami. Pero ito kasi yung biggest project namin, yung 7 days na camp. Na lahat kami nagli-leave. May mga professionals kaming kasama. May mga public servants din. May mga government employees.
So, marami pang projects na iniisip yung organization, but hindi pa lang siya materialize dahil nga sobrang dami pa namin ginagawa. Yes, oo. Yes naman. Sir Rashad, syempre napag-usapan natin yung volunteerism. Anong kahalagahan Yes. ng volunteerism lalo na ngayon na sinusubok tayo ng pandemya? Ano mga ginawa ninyo at mga volunteers to show yung kahalagahan ng volunteerism ngayong pandemya? Well, apart from ang Bata at Kalinga, no, kasi since na-expose naman ako sa mga community projects, last year my high school friends and I tumulong kami sa different barangays ng Olongapo City kasi yun ang hometown ko. And nakakatuwa lang kasi yung project na yon, we did it remotely, magkakalayo kami. Pero na-execute naman siya ng maayos. We were able to help 346 families. Nag-raise lang kami ng fund and one of our high school friends, sila na yung family nila nagbalot. And then meron kaming mga parang coordinators na kumukuha lang ng mga food packs dun sa bahay nila. So at least nagawa namin siya kahit pandemic. Yes, Sir Rashad. Last time, meron akong nakita sa page ninyo all about the virtual inyong pagtitipon-tipon ng mga volunteer. Ikwento naman po ninyo. Okay. Since kasi, di ba yung mga bata nga, they've been looking forward dun sa summer camp. Dahil nga pandemic, hindi allowed ang face-to-face, hindi allowed ang yung mga ganong activities, yung mga ganong events. So, the volunteers couldn't be stopped. So, last year parang nag-sample lang. It was like an experiment, no? Kung okay ba ang virtual camp. And then since nagawa naman siya last year, inulit siya this year. Although hindi kasi ako naka-attend this year, I was very busy with my personal endeavors. Pero they were able to hold it naman successfully. Yun, siyempre nakakabalita pa rin naman ako sa kanila. And they were able to invite this time yung mga kids talaga from institutions, pero everything was virtual. And Sir Rashad, nabanggit nyo nga that your volunteers are professionals. You personally have your personal lives being set aside. Sir Rashad, I just wanted to ask personally, why are you doing this? Okay, good question, no? Kasi ako rin, sa totoo lang, minsan hindi ko na rin alam yung rason why I'm doing this. But honestly, since na-expose na nga ako dito sa ganitong gawain, parang hinahanap-hanap na siya ng katawan ko that if you won't be able to help, parang kulang. So, and I know that everybody wants to have a perfect world, no? We want to have a better world rather. And I always think na if you're wishing for a better world, it has to start from the smallest thing, no? Kailangan sa sarili mo, simulan mo siya. And then it's a ripple effect na once you affect other people, they might as well do what you're doing. Ayan, at at marami pa tayong mapag-uusapan dahil marami pa ang proyektong ginawa ng inyong grupo kasama na dito ngayong pandemya. Nagbigay kayo ng mga school supplies at different pwede nilang maibigay na donation sa ating mga barangay community. Sir Rashad, kwento naman po ninyo. Okay. Kasi yung organization namin, natatap na siya ng mga different private organizations. Yung, they call it their CSR, their Corporate Social Responsibility. So may mga ganun kami mga projects na yung mga other private companies, since hindi nila kaya mag-organize, so tinatap nila yung organization namin. So we deliver the manpower since meron kami mga roster of volunteers. So kami yung nagmaman ng project nila. Ayun, kasi since volunteer organization nga siya, kapag kami walang project yung organization as a whole, minsan yung mga volunteers mismo namin, parang nag-iisip sila ng parang project dun sa barangay nila. So ini-invite lang nila kami to give supplies, ano pa ba? Marami, feeding program. So yun. Yeah, wow. Indeed, napaka todo at umaarangkada ang inyong grupo para sa ating bayan, lalo na sa mga kabataan at mga bata. Sir Rashad, meron po ba tayong gustong pasalamatan at mga promote pa natin, lalo na ngayon, malapit na ang Linggo ng Kabataan? Okay, sige, yes. We are inviting everybody, no, if you have time to visit our page, Facebook page, Abaka VCWI. That stands for Ang Bata at Kalinga Volunteers for Children's Welfare Incorporated. And doon yung mamomonitor yung mga projects na gagawin namin in the future. Kasi kakatapos nga lang ng virtual camp. So I don't know yet kung ano pa yung mga magiging plano.
dun sa mga succeeding months bago mag-end yung 2021. But definitely, we will be having some activities for Christmas. Ginagawa naman namin talaga yan yearly. And then of course, next year, yung another camp naman namin. And what else? Yun. Sa Abaca, sa Abaca, dun sa page, dun yung makikita yung mga projects. Naman. Yan, Sir Rashad, maraming salamat po sa ginagawa nyo at gagawin nyo pa in the future. May we inspire more youth to be part of this program as well. Maraming salamat, Yes, Sir Rashad. At kami, nandito para tumulong din. Konting click, share ng inyong mga post, malaking bagay nito. Yes, At naman. maraming Yes. salamat, Sir Rashad. Thank you din. Magandang umaga sa inyo lahat. Punong-puno tayo ng salitang bayanin at pagtulong ngayon. Pagtulong. Napansin ko, Oo. all together talaga kapag sama-sama nating hinarap ang isang problema or ngayong pandemya, masosolve natin ito. Yun nga, partner. And ano kasi yung pandemic na to, minulat niya yung mata natin na hindi naman tayo limited Hindi tayo incapacitated. In Yes. fact, we are very capable and capacitated to do a lot of things. Sa mga car rangers natin dyan, let our guest inspire you more so that you can do something more talaga. Nagbukas nga siya ng bagong perspektibo at Yes. realization. Kapag nakita mo na, mahirap ka nang magbulag-bulagan pa. Totoo, partner. Talaga. At kaugnay nga rito, talagang ibigay na natin ang good news dahil sa ating mga morning Balitaktakan News Correspondent. At kaugnay nga rito, patungkol sa kompetisyon ng agrikultura. At ibibida yan ng ating morning correspondent na si Mary Joy Alvarez patungkol sa Agribis Competition. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Mary Joy Alvarez. Magandang araw. Good morning, Shipaw! Magaling update muna tayo mula rito sa Bayambang. Pasok sa provincial level ng Kabataan Agribiz Competition ang 3 taga-Bayambang para sa kanilang konsepto na 3Cs and the Bro Farm na isang poultry farm. Sila ay sina Timothy Fernando P. Sagon, Lorraine P. Sagon at Aileen P. Sagon. Tatanggap sila ng 50,000 cash prize bawat isa. Ang nasabing kompetisyon ay isang Youth Farmers Challenge na pakulo ng Department of Agriculture upang hikayatin ang mga kabataan na pumasok sa agribusiness. Sinalihan din ng naturang kompetisyon nila Daniel Cañezo, Regina Ventura at Maricar Soriano, maging ang grupo nila Mia Samantha Garcia, Daniel Pandez at Riza Cleve. Ang mga kabataang Bayambanggenyo ay tinulungang sumali sa patimpalak ng Municipal Agriculture Office at Bayambang Poverty Action Team. Mary Joy Alvarez para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Mary Joy. At dumako naman tayo sa Alaminos City kung saan bibigyan tayo ng COVID update ni Irish Kawili. Irish? Magandang umaga, Shekinah. Base sa latest COVID-19 situation ng Dagupan City, mayroong 31 bagong kaso ng COVID ang lungsod, habang 13 naman ang mga gumaling. Ito ang pinakamataas na bilang ng kaso ng COVID-19 sa Dagupan sa loob ng isang buwan. Dahil dito, inayos ng lungsod ang kanilang vaccination layout para mapabilis ang pagbabakuna sa mga residente. Nangangailangan din ang pamahalaang lungsod ng Dagupan ng 15 additional registered nurses. Kaya ang mga nais mag-apply ay mag-email lamang ng kanilang resume sa HR office at dagupan.gov.ph. Ang deadline ng applications ay sa August 13. Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan. Ayan, maraming salamat Irish para sa kaugnay na balita patungkol sa COVID update. At ito, dagdag pa sa Alaminos News balita natin. Makakausap natin si Christine Flores para ibalita naman ang good news patungkol sa libreng Bosch training na isasagawa sa Alaminos. Christine? Update muna tayo mula dito sa Alaminos, Pangasinan. Magkakaroon ng libreng online Basic Occupational Safety and Health o Bosch Training for Safety Officer o SO1. Ito ay gaganapin via Zoom sa August 31 hanggang September 1, 2021 sa ganap na alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Ang mga pwedeng sumali ay dapat na empleyado ng isang pribadong MSME company,
Pangalawa, ang kumpanya ay nasa klasifikasyon na low risk o may 1 hanggang 50 empleyado o ang mga nasa medium risk na may 1 hanggang 9 na empleyado. Pangatlo, ang kumpanya ay dapat nakabase sa Western Pangasinan. Ito ay may limitadong slots lamang kaya sa mga nais lumahok, magrehistro lamang sa link na makikita sa post ng official Facebook page ng Dole Alaminos City. Christine Joy Flores para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat sa ating Morning Balitaktakan News Correspondent na patuloy sa pag-arangkada at pagbibigay sa atin ng mga balita sa Pangasinan. Kaya nga partner, and the unlimited, makikita natin na we can add, dadagdagan pa natin yan kasi we will have more of them in the following days. Diba, partner? Naman. Napag-usapan din natin ang mga nangyayari dito naman sa City of Baguio. Yes naman, na kung partner. saan talagang halo-halong komento ang patungkol sa tactile sa ating pavement na dinadaanan along our walkway sa Baguio. Kaya nga partner, and napag-usapan natin kahapon na nagdagdag nga tayo ng tactile pavement. However, some of them were removed, especially along sa may cathedral pababa, no, partner? Yes. And sabi mo nga kanina, partner, sinabi mo na tinry mo siya yourself. So, kamusta? How was the experience? Actually talagang medyo madulas ang parte ng ating tactile pavement. Kaya ayon sa city administrator natin na si Bonifacio de la Peña, ang ibang parte ay tatanggalin muna para pag-usapan muna kung ano dapat nilang gawin ng buong officials ng Baguio patungkol nga rito. At kasi tuloy-tuloy ang reklamo ng ating mga kababayan dito sa Baguio. Kaya nga, although mga car rangers, our main goal and objective in having one is to make sure that nobody is left harm, 'di ba? Yes. Kasi nga yung iba sinasabi nila na nadudulas nga sila. And tama nga, sabi mo nga partner kanina, talagang mayroon ngang madulas nga naman talaga siya. Although ang gamit kasi ng partner, 'di ba, yung stick kasi yung the stick ng blind will be the one to lead them. So anyways, mga car rangers, we just have to palawakin lang nating understanding natin sa mga ganitong bagay. And patience for Yes. that kasi gumagawa na ng paraan ang ating city officials at solving ang mga ganitong problema. At kung saan, malaking bagay na kung nagkakaroon tayo ng mga ganitong pag-open ng ating pagbubukas ng ating mga mind at sight sa mga ganitong problema. Para na rin kasi siyang forum, no, mga car Tama. rangers. And gone were the days na napaka one-sided ng stories natin na kung ano lang ginawa, yun ang kung ano lang gusto, yun yung masusunod. Pero ngayon, nagiging more dynamic na yung pagbibigay natin ng decision making. So, yun nga, diba? Oo. At patungkol nga rin dito, meron din tayong update patungkol sa COVID-19. Yes, partner. And for today, we will be giving you just a quick overview naman that we have at least the numbers that shows our active cases in a holistic view. So, as of August 11, 2021, 5 p.m., galing to sa City Health Services Office. Yes, partner. Na kung sana kahapon nga nagkaroon tayo ng bagong 25 new cases na dumagdag sa 353 active cases as of 11. And we have 319 deaths with one added. Again, mga car rangers, this is for yesterday ha. That's 5 p.m. of yesterday. Kahit man nagkaroon tayo ng 25 active cases kahapon, umarangkada naman ang mga recoveries natin ng bago. 31 new recoveries naman. Partner. And again, we work as one, we heal as one. Yes, at dagdag pa natin ang ating pasadahan natin ng mga barangay lockdowns na kung saan meron tayong new lockdown sa Irisan, Purok 4, and lifting of lockdown order naman sa Purok 17 ng Irisan. Okay. Good naman, partner. And for our existing lockdown order naman, pasadahan naman natin, East Modern Site is Quirino Hill, Aurora Hill proper, Brooks Point, Modern Quirino Hill, San Antonio Village, Pacdal, Ambiong, Bakaking Norte, Sur, Campo Filipino, East Bayan Park, Dizon Subdivision, West Bayan Park, SLU SVP, Balsigan, Lopez Haina, West Bayan Park at lastly West Quirino Hill. Naman, partner. And for that, we will just add that there is also vaccination scheduled for today between 8 a.m. to 2 p.m. mga car rangers. And we are, for vaccination site in SLU Gym, mga car rangers, we will be giving, or the city will be giving first dose Moderna vaccine
For A1 health workers, no stub needed, mga car rangers. For our dual citizens naman, no stub needed as well for A2. A3, no stub, but make sure that we present our medical certificate or prescription for the last 6 months. And lastly, for our indigents, that's the one that we needed a stab, as we can only accommodate up to 200 persons. Now, for first dose Sinovac naman, for those that are interested, under the A4 category, frontline personnel in essential sectors residing and working in Baguio City, just don't forget that this is only limited to District Health of Aurora Hill, Quirino Hill, Lucban, and Campo Filipino District. Update naman tayo sa ating our first dose. Our first dose ng activities natin is for Sinovac 1,500 doses with stub. Sa A4 naman yan. And vaccine site SMB parking naman. First dose Moderna. A1, A2, A3 at A5. Yan naman. So that's for today, mga car rangers. And partner, di ba, we've reminded kahapon as well that there was a scheduled interruption earlier from 7 o'clock to 7:30 p.m. between the Beneco Mangkayan substation. And for today naman, partner, for the rest of Atok. Ayan, at August 12, nag-start na ang power interruption, 7 a.m. to 5 p.m. Patience lang tayo dyan sa mga affected area ng Beneco Atok Substation. And tomorrow, mag-charge na po tayo mga kababayan at ka-rangers. August 13, 7 a.m. to 7:30 a.m. and 4 p.m. to 5 p.m. mga pahapyaw na power interruption. Affected area ang may hawak ng Beneco, Atok, and Mangkayam Substation. Mga car rangers, because there is a change for the facilitating maintenance activities between La Trinidad, Mangkayan, and Sagada. So, sabi nga natin, tiis lang tayo, and isang araw lang naman yan. At bukas kasi, pahapyaw lang. Yes, pahapyaw 7 a.m. to 7:30 at 4 p.m. to 5 p.m. Yes naman, papitik lang. Papitik ang 1 hour. True. Unti lang yun. Imagine na lang natin, mga car rangers, yung mga communities that doesn't have any electricity as well. So, we consider ourselves lucky and blessed at the same time. Tama. At pasadahan naman natin ang ating mga viewers. Together, tayong sumusuporta sa mga advokasya natin. At nandyan sila lagi na tumutulong at nag-share din. Di ba? Yes, partner. Simulan na natin sa ating napaka-buting kaibigan, Eric John. At sabi niya nga, good morning and salamat kasi alam niya na kung saan siya mag-volunteer naman. At ating Hong Kong Rangers, ayan, Brenda Tulioka, Merly Agbayani Season, Billy Joe, good morning po sa inyo. And kay Mama Shai Marie, isa sa mga DOST natin na talagang nagbibigay at umaariba sa pagtulong, at sa aking instructor. Hello Ma'am Shai and Sir Christian, hello po sa inyo. Opo, and also I wanted to say hi and good morning also to Rain, Sir Rain Gayo, good morning, and it's okay. It's okay to be late than not being there at all. At umaarangkada din ang ating media interns. Andyan si Mariela Pahinag at Ana Marinas, Irish Kawili, at marami pa. Eto pa, umarangkada din sila Arnold Ido. Yaman. Good morning sa inyo, and ingat lang kayo sa kung nasaan mang community or provinces na nasaan kayo. At hindi din mawawala na together sa atin, kasama natin sa maaraw man, bumabagyo, andyan ang sponsors na. Nagtuyo talaga. Ang mga sponsors natin, NJCP, Muzar, TJ Home Builders, Lorma Medical Center, Baguio Country Club, Lemonade, My Manox, Studio Coffee, Sangyup Pocha, Labs Cafe, Wala Nang Aw, Sapaw, Katialis, Mega Tower, Amyan ang Balita Ngayon, and syempre Pines Estate and Gaming Corporation. At all together, Thursday talaga ngayon, iiwanan naman natin ang ating mga manonood at mga ka-rangers ng ating quote of the day. Naman. Quote of the day natin, it's when we start working together that the real healing takes place. Wow naman. Gusto ko yung partner yung hindi ka kasi nag-iisa on your healing process. Tama. And it's okay to say that I'm not fully healed, and people would say, or the people that cares for you would say, okay lang yan. In time you will heal. Diba? Ikaw ba, partner? The gist is no man is an island. Naman. Totoo yan. Pero ikaw ba, partner? How do you heal? What do you usually do in order for you to heal? First, acknowledge.
You need to acknowledge it. After that, solve it. Diba? And kapag hindi mo kayang i-solve, sabi ko nga lagi sasabi, no one is an island. Maraming pwede kang i-approach para matulungan ka sa problema na yun. Naman, partner. And kung yung island naman na yan is yung Malacapua Island, gusto ko mag-stay ka na doon. Mag-stay na lang ako doon, or Siargao Island. Bakit hindi? Diba? Siargao. Okay, siguro, okay ako maging island on myself. Joke lang mga car rangers. And totoo, partner, no? Acknowledging it, and telling and finding solution to that specific pain or problem or pinagdadaanan mo or healing process. Ito napakalaking bagay niyan. Oo, tumpa ka dyan. At nabanggit mo nga Siargao at iba pang mga island. Ang pinakapangarap ko at nung graduation ko is makapunta ng Batanes. Ay, kaso, nga. iba yung pinili ko na lang prioritize noon. Ay, iba yung pinili mo? Iba yung pinili ko. Mas pinili kong yung fund doon, binigay ko sa community project. Ay, wow! Yes. Grabe, partner. Sabi ko sa sarili ako. ko, paying back na din paying back siya sa mga nangyari sa buhay ko. Oo naman. Ayan. Ako yung dream na island ko, siya. Joke. Wala. Hinga na lang ako. Ayaw niya talaga kung ano yung patulan eh. Mga car rangers, maraming salamat sa pagtutok ngayong umaga. Together, patuloy tayong sama-sama sa iba't ibang inspiring stories at balita at mga update dito sa Cordillera, sa iba't ibang lugar at sa buong mundo. Yes naman, talaga. partner. Gusto ko yung buong mundo. And alam nyo na, mga car rangers, coming soon. Yes. Tutok lang kayo. At ito, ang tambalang Sipaw ng... Nagpapakilala muna tayo. Once again, ako si Papa P ang magpapainit at magpapasaya. Dulot ay good vibes. Sabi ko na sa inyo, kakulitan, kakwentuhan nyo tuwing agahan, siya kikay. Ito ang Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May
panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!